So, what I did here, 3y plus 12 is equal to 0. So, paano naging negative 4? So, paano naging negative 4 ang value? So, paliwanag ko lang, no? Ito siya. We have 3y plus 12 is equal to 0. Now, if I will transpose 12 to the right, definitely change sign. Magpapalit ako ng sign. Hindi ka pwedeng maglipat ng hindi nagpapalit ng sign. Okay, from one side to another side, we always change sign. So it must be negative 12. And I only want to determine the value of y. Yung number na nakamultiply kay y, automatic, iyon ang divisor ko sa pangkalahatan ng buong equation na yan. Didivide ko yung left ng 3, i-divide ko rin ang right ng 3. 3 over 3 dito sa left is 1. Y na lang. Negative 12 divided by 3, negative 4. That's why we have this negative 4. Okay? Now, let us proceed to the other one. E paano naman yung x is equal to negative 6? So, same. Tingnan nyo, 2x plus 12 is equal to 0. 2x plus 12 is equal to 0. Again, transpose ko yung 12 sa right. So, magiging 2x equals negative 12 because I will change its sign. But I'm only looking for the value of x. Therefore, whatever is the number multiplied by x, yun ang pang-divide ko sa kabuuan ng equation. So, meaning I will divide both left and the right by 2. Looking at the left side, makakancel lang 2 over 2. X ang matitira. Then, negative 12 divided by 2 is negative 6. That's why, nakakuha tayo ng x is equal to negative 6 and y is equal to negative 4 sa ating solusyon. Guess ba ninyo? Malinaw pa ba? Malinaw pa ba? Yes. So, anong kinalaman ng Okay, anong kinalaman ng dalawang 'yan sa ating solusyon? Okay. Pakita ko yung drawing. So the line is, yan. Ito siya. Tingnan yung maigi yung line. Paano ko ginawa yung negative 4 at saka negative 6? Di ba ang y, negative 4? So from the center, so that you may understand it very well, ito yung 0, di ba? Y. So negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Tutuldukan ko yan. Kaya ako inanap yan eh. And negative 6 yan. So from left, from the center, the origin to left. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. Sa ako, tutuldukan yan. And then, i-connect ko lang yung dalawang point. Na-drawing ko na yung ating equation of the line. Nakuha ba kung paano ko na-drawing? Did you get the concept? Kung paano ako nakapag-draw? Yes po. Okay, ulitin ko na. Para lang klaro. Kanina, ang ginawa ko, dahil ang sabi ko, x is equal to 0, no? Kapag x is equal to 0, alterin muna natin yon. At ito lang yung gagamitin natin. Ayun siya. Okay? And then, let us just solve for y. Okay, so that was the first step. Second step, dahil y is equal to 0, i-alter ko yung 3y. Ito siya. 2x plus 12 is equal to 0 ang natira. Ito siya ngayon. And then afterward, I'll draw for x. I'll solve for x na nakakuha tayo ng negative 6. So, meron na tayong value ng x and y. So, magsisimula ako sa center, sa origin natin. Bibilangin ko yung negative 4 para kay y. Negative 1, negative 2, negative 3, and negative 4. Then, mag-indicate lang ako ng point. Lalagyan ko ng tanda.
lalagyan ko ng period dito. X is equals to negative 6. So magbibilang ako from origin to left hanggang 6. Ayan, negative 6. Tutuldukan ko yung dalawa and then i-connect ko lang. May graph na tayo ng ating straight line. Malinaw ba? Klaro ba mga anak? Yes po. Okay, so let's proceed. The y-intercept is negative 4 and the x-intercept is negative 6. Ito kasi ang ating mga intercept. Okay, ulitin ko, no? Yung una, ito yung B. Ito yung ating y-intercept. Yung x na negative 6, ito yung ating A. Yan ang tinatawag nating x-intercept. Now, if you want to determine kung talagang tama tayo, no? Ito, di ba, no? Y is equals to negative 4. Okay. So, pwede naman nating i-prove yan eh. So, anong gagawin ko dito sa equation na yan? Para makasigurong tama nga tayo na ang B is negative 4. Ito, ko-convert ko yan sa slope-intercept. Eh, hindi ba ang slope-intercept, y is equal to mx plus b? Okay, y is equals to mx plus b. Medyo hirap ako sa pagsusulat, ano? Okay, burin ko muna yung iba. So ito, i-convert ko siya into another form. Ito kasi nasa general form ito eh. Yung equation ng line natin, ito nasa ganito siyang format. Ito siya. Ngayon, kasi sabi ko ito yung B eh. Diba? Gusto niyong i-verify na yan talaga ang B. So, para ma-verify natin na talagang tama tayo na yan ang B, ito, no? I-convert natin ito in this format. Y is equal to mx plus b. Yan. So, para magawa natin yan, para ma-format natin ang equation natin, so y is equals to mx plus b, ang gagawin ko sa equation natin, dito, yan. Dapat sa left, may iwan lang yung may y. May iwanan lang ang may y. Yun ang 3y. Ibig sabihin, yung dalawang term, ililipat ko sa right, yung 2x at saka yung 12. E kapag nilipat ko yan sa right, magbabago tayo ng sign. Tama ba ako? Diba? Ito siya, 2x. Walang ako ng ano, isin ko lang yung mouse ko. Hirap eh. Yan. Ako ng papel. Yan, mouse. Okay. So, burin ko muna, no? Yan, ano, maayos na yan. So, sulat ko uli yung equation. Diba? 2x. Paano? Yan. Pagtsagaan ko lang. Okay, ito na. So, 2x. 2x. Ba't tayo ma-move? Yan. 2x plus 3y plus 12 is equal to 0. Sabi ko, dapat ang format ganito. So, may iwan ito sa left, 3y. And then the rest, ililipat ko sa right. Yung 2x magiging negative 2x. Yung 12 magiging negative 12. Yan. So, this is 1, ano? Ito, x yan. Nakuha ba? Nakuha ba natin? Ngayon, kailangan ang matira lang sa left is y. So, anong gagawin ko? Yung nakamultiply kay y, ipang-divide ko sa bawat term ng equation. So, if I will divide this by 3, yan, i-divide ko ng 3 yan, divide ko rin ng 3 yung may x, i-divide ko rin ng 3 yung sa dulo. Y na lang ang matitira dito kasi 3/3 is y. So, ito yung y, ano? Equal. Negative 2/3 x.
na lang dito. Negative 2 over 3 of x. But 12 divided by 3 is 4. So minus 4. Yung negative 2/3, ito yung slope. Yung negative 4, ito yung b. Okay? Ayun. Guess nyo? Ito siya. Negative 4. Kuha pa rin. Klaro ba? Klaro? O mamayang konti, huwag kayong mag-alala para mas klaro. Magma-Microsoft Word ako, hindi na PowerPoint. Para magta-type ako sa solusyon para mas malinaw. And then magka-calculator ako later on. Pag naipaliwanag ko na isa-isa yung mga formula na gagamitin natin. So, tatlo na yung na-introduce kong formula sa inyo. Slope-intercept, point slope form, general form. Now, let us proceed to the next slide. Ito ngayon yung problem. Okay, no? What is the equation of the line perpendicular to the line joining 4 over 2 and then also 3 and negative 5? So, paano yan, no? Ibig sabihin, gagraph ko muna yung 4 and 2 at saka 3 and negative 5. Okay? Ito yan. Kung gagraph ko yan, ganito ako mag-graph. Kahit na mahirap. Mahirap sa ano, ah. Yan. Okay, no? Gawin ko muna. 4 and 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. So, usually, dito yan. Yung point nating isa. 4 and 2. 3 and negative 5. 1, 2, 3. The negative 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, I think dito yan. So, yun yung line natin. I-connect natin yung dalawang point. So, ito yung mga points natin. Ito yung 4 and 2. Okay? Ito yung 3 and negative 5. 3 and negative 5 ito. Yan. 3 and negative 5 yan. Okay? 4 and 2, then 3 and negative 5. And then, what is the equation of the line perpendicular to this line? Para maging perpendicular yan, assuming ito yung line natin na perpendicular dyan. Kapag perpendicular, 90 degrees yung angle. Okay? Yung angle na mapuform ng dalawang line kapag na-cross yan. Now, let me erase it para klaro yung figure. Papakita ko yung tunay na sketch na maganda. Yan. Nakadrawing na kagad yan. Kaya lang, pinakita ko kung paano nakuha sa pamagitan ng pagsusulat lang. Okay, di bali nang mahirap magsulat. Okay. So, ito siya. See that? Kita niyo ba? Pasin nyo? Na-cross yung isang line. Usually, ang angle niyan, definitely, ang angle niyan, ito, yan, 90 degrees yan. Yung measurement ng angle natin. Banda, ano? Wait lang, wala siya. Yan. Yan. 90 degrees yan. Yung angle measurement. Okay? Now, proceed tayo. Paano ko malalaman ang equation of the line natin? The perpendicular sa line na to. So, ang gagawin ko, yung line na to, yan, yung line na yan, hanapin ko muna, ito, yung line natin dito, ito. Yung line na yan, no? Hanapin muna natin ang slope ng line na yan. Ito. Ano ba yung slope ng line na yan? So, I'm pertaining to the line na may point na 4 and 2 and 3 and negative 5. Ito. Hahanapan ko muna ng slope. Ito muna yung unang diskarte. Ano yung slope ng line na yan? O kaya M1, yan. Kunwari, ito yung line 1. Yung line na to. Hanapin ko muna yung slope ng line 1. So, solving for the slope of the line joining 4 and 2 and 3 and negative 5, gagamitin natin yung napag-aralan natin dati, yung slope formula. Yan. Diba? Ang P1 natin is 4 and 2. That's why x sub 1 and y sub 1, we have 4 and 2. Ang P sub 2 natin, we have 3 and negative 5.
X sub 2 is 3, then Y sub 2 is negative 5. Yan. So, ang M1 natin, 7. Nasolve natin yung slope ng M1. Kapag nasolve mo ang slope ng M1, para mo na rin nasolve ang slope ng line 2. Okay? Ang slope ng line 2, ito kasi ang line 1 eh. So, ito ngayon ang ating line 2. Line 2 yan. Ito yung line na ito, yan ang ating line 2. Now, kapag meron kang line 2, definitely, meron kang M2 or M sub 2. Okay, so ito yung ating line 2. Definitely, may value yan ng slope. Yan ang M sub 2. Ang M sub 1 natin, nasolve na natin. Ang value niya, 7. Eh, hindi ba kanina sabi ko, negative reciprocal. Tama? Perpendicular ang dalawang line kapag negative reciprocal ang kanilang mga slope. Ang 7, ang negative reciprocal niya is negative 1 over 7. So, alam na natin ang value ng slope ng line 2. Tama? Eh, yung line 2 at saka line 1, pareho lang silang dumadaan sa 4 and 2. Parehas nilang coordinate ang 4 and 2. So, given na yung point, given na yung slope. Tignan nyo ha. Given na yung point, given na isang point, given na yung slope para sa line 2. Dahil given na yung point, given na yung slope, pwede natin gamitin yung formula na napag-aralan natin kanina na point slope form. Okay? Yan. Slope of line M1 or line 1, M1 is 7. Since line 1 is perpendicular to line 2, slope of line 2 passing through 4 and 2 has a slope of M2 negative 1 over 7. So, yan yung logic niya dyan. Eh, given yung point, given yung slope, yung line 1 dumadaan din sa 4 and 2. Yung line 2 dumadaan din lang 4 and 2. So, dito pa lang, may idea na tayo kung anong formula ang gagamitin natin. A point and a slope. Eh, di ba may point slope form tayo? Okay? Solving for the equation of the line perpendicular to the line joining the 2 points 4 and 2 and 3 and negative 5, gagamitin ko is point slope form. Yan. Dapat ang inilagay dito, y sub 2 eh. Okay, no? So, correct ko lang, no? Kasi tapos na tayo ng line 1 eh. So, dapat line 2 ito. So, lagay ko to yung 1, palitan ko ng 2. Ito, palitan ko rin ng 2. Okay? Kasi line 2 tayo. So, y minus y sub 2. Ay, hindi. Formula lang naman yan eh. Y sub 1 pa rin. Okay. Tama siya. Y sub 1 and x sub 1. Kasi ito yung point natin eh. Isa lang, no? Pinag-uusapan natin ito. Okay, how do we solve? Y minus 2. Ito yung y natin eh, yung 2. Ito, dito yung focus niyo. Ito yung y sub 1 natin. Ito naman ang x sub 1. Kasi ito yung pinag-uusapan natin na may slope na negative 1 over 7. So may kinalaman lang sa solving natin ito, ngayon at saka yun. So by substitution, y minus 2. Ito, no? Pakita ko. Y minus 2 equal. Ano ba yung slope? Negative 1 over 7. X minus x sub 1. Ano ba yung x sub 1? 4. X minus 4. So, yun ang equation ng ating line. Kaya lang, we need to simplify this. Sa pagsisimplify, lagi kayong tumingin sa denominator ng fraction. Kung ano yung denominator, yun ang multiplier sa kabuuan. Okay, ito siya, no? Yan. Di ba? Kuha natin. Multiply natin yung buong equation ng negative 7. Kapag ang buong equation, multiply ko ng negative 7, bayin ko siya. Yan. Para klaro yung mga nakasulat. So, yan ay solusyon natin. Sir, may tanong. Sige, anak. Question. Sir, bakit yung M2 po? Ano? Bakit yung M2 ginagamit sa ano? Sa Bakit formula ng M2 po. M2. Apo. Alin? Yung M2. Ito. Kasi ito, general formula yan.
Sa type natin, hindi lang nasulat yung M sub 2, pero automatic na M sub 2 to. M sub 2 to. Kasi we are pertaining to the line 2. Guide lang yon na line 2 tayo. So ito, M sub 2 yan. Ito, to. Okay, get mo siya, anak? M sub 2 yan. Kasi yung M sub 1, para dito yon sa line na yon. Line 2 tayo, ang sinosolve natin, ito, yung equation ng line na to, ang inaanap natin. So M sub 2 to. So y minus y sub 1 is equals to M sub 2 times x minus x sub 1. Okay? So ito yung ating x sub 1. Ito yung ating y sub 1. Kuha ba siya? Dahil ito yung line 2 natin, ang M sub 2 natin is equal to negative 1 over 7. So ang pinagko-combine natin dyan, ang ginagamit natin dyan, ito at saka yun. Ito, to. Yan. Nagets mo ba, anak? Nagets mo na ba? Yes. So, i-multiply natin ngayon ng negative 7. Ito. Negative 7 times y is negative 7y. Negative 7, ito. I-multiply ko ito dito. I-multiply ko rin ng negative 7 sa negative 2. At i-multiply ko ang negative 7 sa negative 1 over 7. So, ang arrival ng ating calculation, ganito siya. Okay, tingnan nyo. Tama ba? Isn't it negative 1 over 7 times negative 7 is simply 1? Kaya x minus 4 na lang ang natira sa right side. Kuha nyo ba? Yes po. Okay, so finally, yan ang ating equation. Bakit naging ganito siya? Iniiwasan ko lang yung x maging negative. Okay? Pero pwede namang ang x ang ilipat ko sa left. Ang ginawa ko dito, ang nilipat ko na lang yung mga left sa right. Kaya x minus 4 plus 7y minus 14. Ito, x minus 4 plus 7y minus 14. Or x plus 7y minus 4 minus 14. Kaya lang yung negative 14 at negative 4, pwedeng simplify. That's why we have this answer. Guess mo paano nakuha? Maintindihan ba yung problem? Yes po. Mga anak, lumilitaw sa board yan. Sa licensure examination sa inyong major subject. Madalas nagbibigay sila ng analytic geometry ngayon sa licensure. Okay, next slide. Now, let us have now the conic section. Conic section, part din ang straight line. Each of the lines and curves in this chapter are conic sections. Okay? Yan. Which Sir. means the curves, yes? May question lang po ako sa Saan, anak? Sige. sa previous slide. Previous slide. Okay. Balikan natin. Yan. So, Question na lang. hindi na hinanap yung line. Alin? Hindi na po hinanap yung equation ng line. Anong hindi na inahanap ang equation ng line? Yung line 1 po. Okay. Kasi hindi naman siya tinatanong, anak. Pero pwede siyang hanapin. Mahanap mo yung equation ng line sa line 1, pwede mong gamitin yung 2-point form. Kasi given yung 2 point, di ba? Yung 4 and 2 and 3 and negative 5. Merong extra formula sa paghahanap ng equation of the line kapag given yung 2 points. Yes mo ba siya, anak? Eto, di ba given yung 2 point? Eto sila. Para mahanap mo yung equation ng line 1, eto yung formula, anak. Y minus y sub 1, 2-point form yan, which is papunta pa lang tayo. And then, times y sub 2 minus y sub 1 all over, ito no, x sub 2, x sub 2 ito, no, yan. Minus x sub 1, so naka-parenthesis yan, times x minus x sub 1. Yan ang formula niya. So, x minus x sub 1. Wherein, kung titingnan natin maigi, no?
Actually, yung naka-parenthesis na to, ito din yung slope. Guess ba? Ito rin yung slope. Kaya lang, ibinigay yung value ng slope na y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Para nga, masolve natin yung equation of the line sa 2-point form. So, dalawa yung point natin sa line 1 and then ito yung gagamitin nating formula na 2-point form para mahanap natin yung equation ng line 1. Agets mo ba siya, anak? Kuha ba natin? Hello? Yes po. So, may ibang formula para sa 2-point form. Okay, let's proceed. Sa conic section, tinan nyo how can a straight line be obtained from slicing a cone? Depende. Slice mo lang. Pagka-slice mo, okay, start tayo with the double cone, no? Two right circular cones face apex to apex. Yan, baliktaran sila. Apex to apex, ito. Ayun. Paano ba yung straight line dyan? Slice the double cone by a plane, just touching one edge of the double cone. The intersection is a straight line as shown below. Yan, di ba? Kapag yan, in-slice ko, meron tayong line. Ayan yung mga line, ang dami. Line 1, ito yung line. Pakita ko sa inyo yung line na, ito. Yan. Di ba? Kapag ni-slice mo, may mapoform na line. Kuha ba natin? Hello? Yes po. Okay. So, yun yung explanation ng straight line gamit ang conic section. Ayun. Ito, no? Papunta na tayo sa mas marami pang mga problem. Mamaya, mag-ano ako, tawag doon? Microsoft Word. Intercept form of a line. Another formula na naman yan. X over A plus Y over B is equals to 1. Okay? Tandaan nyo rin yan. And then, ang ibig sabihin daw ng A, x-intercept. Ang ibig sabihin daw ng Y, ng B, y-intercept. And then, ito yung 2-point form na ibinibigay ko kanina sa tanong mo, anak, sa line 1. Ayan yung formula natin. Wherein actually, ito, yung bibilugan ko, no? Hindi ba ito yung value ng slope? Correct? Yan din ang slope. So, yan ang ating 2-point form of a line. Yan. So, extra formula na naman yan. So, kung bibilangin ko ngayon, kanina slope-intercept, tapos point-slope form. Pinakita ko rin yung general form. Ngayon, may intercept form. And now, we have 2-point form. All in all, we have 5 formulas to remember and recall. And always remember that if two lines are perpendicular, their slopes are negative reciprocal. If two lines are parallel, their slopes are just equal. So, yun yung mga concept na kailangan yung tandaan. Tandaan niyo ang A, x-intercept yan. Ang B is y-intercept. Ang M is slope naman. Okay. Kapag nagbigay ng problem at ibinigay ang 2-point, dalawang point ng line, sigurado ang gagamitin mo 2-point form. Kapag ibinigay ang x-intercept at y-intercept sa problem, pinapahanap ang equation of the line, sigurado ang gagamitin mong formula, intercept form. E kapag binigay naman ang slope at isang point slope form tayo. Kapag ibinigay ang y-intercept at ang slope intercept tayo. Okay? So, ganun lang yun. And lahat ng mga equation natin, minsan tinatanong sa problem, kailangan nakakonvert yan sa general form. Na ipinakita ko sa inyo kanina na ax plus by plus c is equal to 0. Now, let us have another problem. Dito, huwag kayong magpapakonfuse. Kasi ganito maaaring isa sa inyo, ito yung ginawa niyang P1. Ito naman ang kanyang P2. Walang problema. Maaaring ang iba naman sa inyo, ito yung ginawang P sub 2, ang 1 and 4. At ang P1 naman is 5 and 8. No problem. You will just arrive with the same answer sa equation of the line. In this case, kunwari gamitin natin P1 ng 1 and 4, P sub 2 ang 5 and 8. Alam naman natin yung formula ng 2-point form.
Yan, o P1, 1 and 4. That's why x sub 1 is 1, y sub 1 is 4. P sub 2, we have 5 and 8. That's why x sub 2 is 5 and y sub 2 is equals to 8. Solution, using two-point form. Bakit two-point form? Dalawang point ang ibinigay eh. So ito yung formula. Wala nang mahirap kasi direct substitution na lang tayo. And this is its solution. Yan. So una, y minus 4 kasi ang y1 is 4. 8 minus 4 kasi y sub 2 minus y sub 1, we have 8 minus 4. X sub 2 minus x sub 1, we have 5 minus 1. X minus x sub 1, we have x minus 1 kasi ang value ng x sub 1 is 1. Kuha ba dito? Kuha ba yung pagkakasubstitute? Yes. Yes po. And then we proceed. 8 minus 4 is 4. 5 minus 1 is 4. But 4 over 4 is 1. Kaya ganyan na lamang siya. And then simplify. Yung y lilipat ko sa right, yung 4 lilipat ko sa right para maging positive pa rin si x. But anyway, pwede naman ang x minus 1 ang ilipat ko sa left. Pareho lang yon. Magiging opposite lang ng mga signs. And agad mo naman makikita kung tama ko o hindi sa mga choices. Yan. Nilipat ko ang y at saka negative 4 sa right. So yun ang equation ng line natin. Ganyan siyang naanap. Hindi ko na kailangan mag-drawing. Kunwari, nasa licensure examination, no? Eh, hindi naman kailangan makita yung drawing eh. Kailangan mo lang makapamili sa mga choices. Kunwari, ito yung nasa choice. Isa sa mga nasa choice. Dahil tumama ka, nakuha mo yan, yan ang pipiliin mo among the choices. Another example. Yan. Determine the equation of the line passing through the points 1 and 5, 6 and 10. Okay, similar. Ito yung P1, ito yung P2. Yan. Solution again using two-point form. Substitution uli. And then just simplify it. You will have then the equation of the line. Konting practice lang ng algebra. Nakuha ba ninyo yung problem number 5 and 6? Babalikan natin yung mga yan later. Nakuha ba natin? Hello? Yes po. Now, we have the perpendicular distance from a point to a line. And we have also a formula for this. And ito yung formula natin. A sub m plus B sub n plus C. Inirap lang dito, no? Dapat ganito lang kasimple yan eh. D para ano? AX plus BY. Ginawang M pa eh, at saka N eh. Yun din naman yun eh. BY plus C, absolute value, all over square root of A square plus B square. Ganyan lang siya. So, pwede naman ninyong palitan yung MNN ng XY. Yan. So, let's do it. Yon gawin ninyong X. Ito, no? Yung M, gawin nating X. Yung N, gawin nating Y. Yan. Okay, so proceed tayo. Having a point P with coordinates M, N, or X, Y, the perpendicular distance from the point P to the line D is the distance PQ as shown below. Yan. Ito yung pinakamalapit na distansya ng point sa line. Kaya perpendicular. Ang pinakamalapit na point ay yung distansyang ito. Hindi ito. Hindi yan. Hindi rin ito. At lalong hindi rin ito. Kundi ito yung pinakamalapit. Okay? Na layo ng point sa line. Yung perpendicular distance. And in order to solve for that, this is the formula. Ito yung application niya para maliwanag. Find the perpendicular distance from the point 5 and 6 to the line
Negative 2x plus 3y plus 4. Ito yung a natin, yung negative 2. Ang 3, ito yung b. Ang c, yun ang 4. Okay? Anong value ng x? Ang 5. Ito yung x. Ang 6 naman, yan ang y. So, kung i-apply natin yung formula, direct substitution. Diba sabi ko yung m, yun ang x. Ito. Yung n, yun ang y. So, kung buburin ko lahat, no, tingnan nyo, no? Isa-isay natin. Buburin ko muna yun. Di ba a? Ang a natin, negative 2. Tumingin muna kayo dito ng mga anak. Yung a, negative 2. Eh, nakasquare yung a. Negative 2 times negative 2 is 4. Yung b is 3. Eh, kapag ni-square ko ang b, ito siya. 3 square, edi 9. Kuha ba yung sa baba? Yes po. Okay. So, that's why square root of 4 plus 9. Yung a, negative 2. Ang x natin is 5, kaya negative 2 times 5. Ang b is 3. Ang y is 6, kaya positive 3 times 6. Ang c is 4. And then direct calculation lang sa calcu, ang value ng d, 3.328. At ito ang kanyang illustration. So this is our problem number 8. Yan yung mga sasagutin ninyo as exercises. Now, since gusto ko ng mas maliwanag pa, gagamit ako ngayon ng words. Microsoft Word tayo. So, hindi pa tayo tapos. Okay? Discard ko lang ito. Mag-iimbento ako ng problem na makakatulong sa inyo na para sa gayon, hindi naman tayo scripted. So, mag-open ako ng file. Mag-open ako ng words para mas lalong makatulong sa inyo, no? Okay, so ito ngayon ang gagawin ko dito. Sir, yung kanina po, absolute value yung ano. Yes, kung negative siya, magiging positive siya, no? Absolute value lagi. Wala naman kasing negative na distance. Okay? So mag-open ako ng Word para hindi scripted, plus i-open yung calculator. Total, 326 pa lang naman, hanggang alas 5 tayo. Sulitin natin. Open ko na kagad yung calculator. Kita ba ninyo yung calculator na ino-open ko? Nakita nyo? Opo. Okay. So para mas malinaw yung mga calculation, mag-open ako ng Word. Yan. Ngayon, yan. Mag-assume ako ng alimbawa problem. Find the equation of the line passing through the following points. Ito yung unang point. A, we have 1 and 5. And B, we have, say, 2 and 9. Yung mga points natin, no? Nababasa ba ninyo? Nababasa ba? Opo. Okay, so that's it. Now, dalawa yung point na given. Definitely, ang gagamitin nating formula dyan is 2-point form. Now, let me type the 2-point form formula. So, we have y minus y sub 1 equal